Barangay Bodega, Florida Blanca, Pampanga, na kung saan meron po tayong beneficiary na request po ni Tita. Tita, ano po pangalan nyo? Carmelita Nabong. Nabong, kaano-ano nyo po yung... Mister ko. Mister nyo po. Paano po yung mister nyo? Mika IJ, kapapa, pwede naman Opo, pwede po, sige po. Mika IJ kasi singit, bawaling Singit. totally lumakad kayo. So, kailangan na yung wheelchair. Ito yung sabi na In good news, sa tune ing akay ni Sol, party list wheelchair. Handog ng akay ni Sol. Salamat. Opo. Tara, i-award tayo po kay mister nyo po. Okay. Kaya... Okay. Oh, kuya! Signal ko. Signal ko na yan. Ito po ang ating beneficiary ngayon. Ano po yung full name niyo po? Ano po yung lagyo? Royal Nabong. Royal Nabong. Pila na ko kung banwa? 51. 61. 61. Oh, wala ko 51 ka pa. 61. Ninano kayo po? Nagdibo na ako ng misa. Migdibo na ako pumisan. Tina ko ang lisensya pong senior citizen na. Ate na po. Ninano kayo po? Data nga nagsin po nga ganita ka. Wala po maliliw kanita. Opo. Kaya pinta na pala itang gaya ito. Opo. Kailangan niya po yung wheelchair na. O yung good news, hindi na. Dadala na yung pambansang konsyal, Jojo Bitug. At king Manny Batsa, king akay ni Sol Party List. Ano po yung sabi yun? Karingya ka na akong kayabe. Tagal po sa labang galing ang kaya. Opo. Sana ini pong wheelchair rin, makakasawap yan po king Aldoldo yung pabibebe. Opo. At sana makasawap yan king pa mag-check up yun na na kayong misakitan lalakad. Kasi kailangan dapat maka-wheelchair pa po na. So, okay? So, misawap-sawap tamo po para kay panyulong ning Barangay Bodega at ning Balen, Florida Blanca. Kaya abya po din kaya katamong kaluguran na PWD. Sa ako ping kayong pambansang konsyal, Jojo Bitug, magpasalamat kay akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Thank you.